Diba? Okay, ayan sa ating, ano tawag dyan, relive. Pasensya na po, nawala yung ating live, hindi natin alam. So, balik na po tayo. Nagtayag. Yan, nagsubli tayong kakabsat. Ito na sa ating, anong tawag dito? Yes. Relive. Ayan, pasensya na. Sayang na yung ating 600 plus viewers kanina. Oo nga eh. Ayan, balik na po kayo. At napukaw po yung ating live. So, kakabsat, ayan. Ayan, kasakbayan ng gibasa yung kadagiti greetings tayo. Oh, dagiti na po agi message. Yan, magbigay ng kanilang mga sweet messages. Hindi ko mablawa po tayo ayatin na, itabalas yung tao. Yan. Ayan, so, habang mag-isagot kami dagiti, samiwang panglukat bilang musical. Ayan, agwa tayo data, ag-uma tayo iti love songs. Yan, para sa mga in love. Aha. Ito po ang ating pagbabalik. Yes, isagot tayo karon din dagiti samiwang panglukat bilang musical. Di ba lang programa? Tayo na po alawan. Rayaw ni Ilocano. Okay, so okay, kakabsat. So, balik na po tayo rito sa ating part 2.5. Dahil po nakat yung ating first live kanina. Pasensya na po. Medyo nakiki-Valentine's ata si Signal, ha? Ayan. So, wali na kayo, karayaw. Agsubli kayon. Mamaya, yung mga request natin and also nagiti sweet messages, love messages natin. Ayan. Basahin natin yan mamaya. So, i-share yun kakabsat. I-share yun natin nga programa tayo tapno doon tayo nga agkakadwa ang dadanggay ang reragsak. Ita nga maleam. Okay, February 14, 2021. Happy Valentine's sa ating lahat. Ng puso kong nagmamahal, kung ako ay papalarin, na ako'y iyong mahal na rin. Pangakong ikaw lang ang iibigin, magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo pa iyong damdamin. Hayaan na lang tumibok puso mo para sa akin. Kung ako ay mamalasin at meron ka ng ibang mahal, ngunit pagtuloy ang aking pag-ibig, magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo pa iyong damdamin. Hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Kung ako ay papalarin, na ako'y iyong pangahanarin, pangakong ikaw lang ang
sa akin. Rayang. Ni Ilocano. Okay, kakabsat. Ayan, yun po yung ating pangunang musika. Yes. Ayan, bulang musical. Ito'y palang programang inapulwan. Rayaw ni Ilocano. Okay, rugyanan tayong kakabsat. Yan. Okay ba yung ating signal? Okay lang. Para yun sa ating YouTube. Ayan, so, binabati namin kayong lahat ng happy Valentine's po sa ating lahat. So, ayan, sa mga, anong tawag dito? Sa mga magbibigay ng kanilang mga greetings, sweet messages, love messages, ayan, just put it here na lang. Just comment para po maibasa tayo. Okay, kakabsat, so, rugyanak pa lang tayo shout-out habang prepare po yung ating next song. Ulitin kakabsat, iti dumawat iti dispensar. Humihingi po ako ng pasensya kung medyo kumaka pa kami sa ating bagong keyboard ngayon. So, nilabas ni Kuya yung bagong keyboard. Actually, ilang araw pa lang niya yan pa rin na-practice. Mahirap pong sanasanay si Kuya sa E-series. Bigla siyang mapupunta sa S-series. Kaya medyo kumakapa pa lang siya. And gusto lang po niyang marinig na rin ng mga nag-sponsors yung ating bagong keyboard. Kaya Nagmayat nga, Rod. Kaya, buong-buo nga ang ganda. Tas la plaka. Balangkandis kaya nga duha ka. Ayan, mag-shoutout muna ako. Hello, Tita Jo Ramos. Tita Tita Jo. Dina Dumincil. Dena! Happy Valentine's Day po ko! Happy Valentine's Day na. Pumano kay man tanga duwa, awan tiya kwenta. Birindor! Jak sa mutin makaorgan! Tal na kalolo, taham mo nga para kanya ata, para kini Marvin Ang ata. munsamot ang nagpisil dito organ da nga nakadaw. Ay, nagadote mapindaw. Ngay talaga. Ayan, batiin din natin si Rama Rahin. Yes! Si Shoni Fabria Kelosha. Rosa Gamol. Marvic Rotakyo. Ayan, Francine Dagzon. Annalisa Abuan. Si Daryl Lazo, Edmundo Pantoza, Edwin Foronda Jr., Tita Remy Mauricio, Apo. Nelly Layugan, ayan, Michael Ruben Balderosa, Judeline Ragunjan, Joy Viloria, Sir Chrysler Gacha, hello, Yes. Sir Hello, Lola- Sir Chrysler. Happy Valentine's kay Lola Esther De Jesus, Rosie Pilapil Bandol Avenir, Yes. Lovely Beth Ramos Ballesteros, Abe Junior Escanio Mata, ayan, Willie Justo, kay Cherry Bartolome, kay Viv Kabutahe Balansag, Yes. kay Edmundo Mendoza, Aha. Aha. Dory Asilo, Weng Moralejo Yes. Cabakes, Mary Ann Zapata, Yes. Imelda Go Villanueva, Yes. Carlito Rigos, Nati Calzo, kay Alex Joy Actual, Presi Tanael, Jacqueline Ducusi, Yes, hello, Ate Jacqueline Ducusin. Happy Valentine's Day. yes, Titay Calgo, Yes. Apales Dismayanati, Jomar Ramirez, to my Mama Len, Pitinas Gamad, Happy Valentine's Happy Mama. Valentine's Day, Allen. Kin kasama kin ni Uncle Jomar. Jomar ba? Yes, kay Tito Jomar. Happy Valentine's Day. Happy Hearts Day sa inyo, Mother. Kumusta datay na imas ka lugaw tayo dita? Oo. Yan. Dagitay kahit na po ti agdi-date tata, dagitay agdi-date tata po nga aldaw ti Domingo, jaka mo na nag-open da. Kapan kailangan po sa rukaran nyo, dagitay ni asidiga po dita na binit si Leven Isabela. Arami, din ang pag-date niya, lugaw mo. Mapang kaya po, syempre habang date da, mga kaya po tinakaim, mas nga po happy Pampapigsa yung alugaw. Well, Ay. naka-imas nga lugaw. Apay pigilan na. Dati lupo ti manok na, Wan. mabalin mo da iklog na, wino purpuro iklog, mabalin mo dyan da hotdog ng iklog. Kakaiba yun, ma. Gawin mo na. Hoy. Ayan. Roland Garcia, MG Ruel Dakiwag, Faisal Tagalan Ubaro, RB Toto Alcanzaro, Yes. kaya Adelina Goles, Janet Kerambiaz, ayan, Ken Jeshko, Shaglet lang. Kan kasama mo, DJ lang kahit kuman kablawan dati na naging singer ko dira basic ang uncle yun. Nya na ganun diyan. Ayan, Si si Uncle. Uncle Armar. Oh, Bulan. Wen, dajay datay tugtog tayo to ko na diyan da 24 hours ko na na. Pong, anyan. Ngem bagay nanto ko no ingana rabiin ko na na. Hello, Mespo. Mespo Armar Bulan. Yes. Ayan. Kaya kasamitan, hello, Rogelio Madayag. Christian Reynoli Garcia. Kaya kasamitan kini Sir Dominic
Fernandez. Ayan, Regina T. Letran. Mhm. Okay. Di pa nagtultuloy ti programa tayo. Ayan. Mangisagat man rin. Iti may isa nga kadsat tayon. Karay out tayon. Iti may isa nga nasamit nga sa miwen. Yes. Siyempre, Valentine's Day ngayon. Ag-uma tayo kadagitiya. Love songs. Yes. Dahil yung mga kanta, isagot kumamot ka dating ingunguti ko na. Araday! Nagkano siya? Ay, Basyaw. Sumardig ka siya. Handalagar kadwan siya. Pay ka siya. Ma, para kanya mati ang kanta. Amo mo siya mayetak ng mga kasta. Ay! Ay! Lolo, talnakan at kanta ako. Anate bagam, luti ulit man. Ma, ate ang kanta para kanya. Matorogtan. Ay, nagkana siya po. Ay, Okay. Ayan, di pa nagtultuloy ti programa tayo. Ayan, isagot tayo man natin nga. Sa miweng kano, iti ay attend na. ni Manong Yes. Reventor. Tawan ti ka Valentine's ko rata, no, dita aniniwan ko laeng. Ma, da ka dita. Adak mo dito ko na. Dak dito eh. Wan. Bayad ti kadam dita, denggem ti. May Ada isa nga yung sa una, miweng. itinagbaitan ta. Ay, kanta data. Daak ditoy. Okay, ayan, di ba nagtuloy yung programa tayo kakabsat. Ito na po ang Sunata nga na po 1. Ikaw ang dahilan. Ngem kasakbayan man niya kumanta ka kit agmensahe ka man. Sige man. Agmensahe. Sige man. Tungkol ite. Good evening, ladies and gentlemen. Maday. Ang akas dyan ba siyang? Kasi to, Agmensahe dyan tayo ayatin na tadayo. ay, alam ko sige. na. Sige, Sorwang ka ba rin daw, dinggin na. Sige man, Lola. Sige, sige. Kastor ti, ay bagam kini. Binslin. Mama, Binslin. Binslin mo. Ah. Sige. Pinibinslin, sige. Aw, ko nang pala. Aw. Aw, ko nang pala. Aw! Aw, Binslin ka nilalangit. O binslin kong nilalangit. Ang mukha mo'y nakakaakit. Ang mukha mo'y nakakaakit. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo. Ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo. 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 Totoong Ape na totoo. gado. Tagalog yon. Ay, Tagalog ba yun? Pinaghirapan ko yon. Oh, sige. Sana'y dinggin mo. Sana'y dinggin mo. At isa puso mo. At isa puso Ang mo. pagmamahal ko. Ang pagmamahal ko. Iyong iyo. Iyong iyo. I love you. I love you. Opo. Todo without cambio. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay umakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, buhay at pag ika'y katabi, ako'y di mapakali, walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta,
ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta. Ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Rayang Iilocano. Okay, ayan po ang awiting, ikaw ang dahilan. Yes. Yes, ngayon sagsagot pa lang ni Manong Ray Kinia. Ing-ingo din na, Vince nakapicity puso na. Mm-mm. Vince Linwood. Yes. Ano na? Parang yung kanta niya, Kwan. Parang, anong tawag doon? Yes. Manong Tagus Ray. na tagus. Mang Ray, Oo. talang nga si napasaggarnak din ang kanta musika. Apay, Oo. mate. Pintas. Anya mo di jayan kasla. Atalang ariglo tayo tinapintas ka. Maday. Talagang si Murje boses mo yung the organ sika. Oo. Di ba? Ayan, Tita Jo, ano masasabi niyo sa ating organ? no? Nagpintas. Ganda. Grabe. Ayan, hindi Ulitin tayo ulit, Kagyaman. Oy. Thank you very much sa po, Dagitiya. Naayat nga nang idonate itiya. Nagpintas unay nga makinilya ni Ading Marvin. Ayan, PSRS 775 Yes. Yamaha. Maraming thank you, Tita Jo, Tita Yes. Remy, and Tita Tita Dina. Dina. The Tres Marias. Yes. Maraming thank you ulit. Yan. Ayan, batiin natin 538 viewers. Yes. Maraming salamat sa 100 star. Ma'am Emorasay Fernandez. Wow. Yan kasamitan kini Sir Jimmy Comila. Maraming salamat sa 100 stars. Yes. Ayan, habang prepare po yung ating next song, siguradong itong susunod is, anong tawag dito? Nako, mapapaindak kayo sa galing niya. No. Ayan, mai-in love ulit Ay, ang mga mai-in love. nagmamahalan. Ano ni? Okay, Kasi katawa mo, Lolo Bansyong. agibasa nakpay lang. Ayan. Mabuhay, ne. Anong Diyos nangyari? ko. Ba't naging ganun yung itsura Apay, ng nagbalintay nga boses na? umal. Ay, nagngongo tayo. Saglas lang. Apay ngongo. Saglit. Ay, okay din. Ay, Ang kamang mangkikiktot gamin ko yun. Kaya bagbaka man. Valentine's Day. Saan nagmangkikiktutin? Anong May baka? siya. Awan. O kulitin na dyan. Siya Ayan. tamot kasi siya makibabayin ka na eh. Ayan, mabuhay ang mga Ilocano. Happy Valentine's kakabsat. Sabi ni Sir Ram Marahin. Ayan, it's a heartache please. Johnny Fabria. Ayun. Hello siya. Watching from Bahrain. Rosa Gamol. Marivic Rotakyo, Endless Laman, Kagayam, watching here in Hawaii. Kantahin po nila ni Ate Vanji mamaya yon, yung Endless Love. Pamain, sabi ni Francis Dagson. Ano pa O, man? hindi po kami nagtetenda dito. Oo. Pabati naman po ang asawa ko, katabi ko lang nakikinig, Mary Rose. Apo! Ayan, hello kay Mary Rose coming from Daryl Lazo. Happy Valentine's Day! Amin nga taga Mantanas, Santa Cruz, Ilocos Sur, Edmundo Mendoza. If I sing your love song man, ma'am, happy Valentine's, Edwin Foronda Jr. Ayan. My love will see you through, please. Nelly Layugan. Watching from Bukidnon, please sing It's a Heartache, Miss Clarissa. Ayan.
Kablawak man di Valentine's Day ni bakit ko, Amanda Nilio. Mahal na mahal ka bakit, uray na ungit ka. Michael Ruben Valderosa. Adapay hugot na si ka. Siyempre. Ayan, kat kakabsat, siyempre. Kaya minahal natin yung mga asawa natin. Isa lang pa bonus yung nangiwat, naungit. Pero uray nung kasi amukmot nga ayatenda kami lanta. Ngem Diba? na dumanog ngayon no rin, Dito sa bale. Ayan, is watching with you, Judeline Ragunjan. Yes. Watching from Hong Kong, Happy Valentine's, Joy Viloria. Happy Valentine's, Kira Ilocano coming from Sir Chrysler. Gaja. Happy Valentine's Day, Rosie Pilapil Bandol Avenir. Hello sa ating 628 live viewers sa ating Yes, Facebook bumalik sila. Ayun. Yes, ganun din sa ating YouTube. 158. Kaya Ay. nalawi po sa inyong lahat. Happy Valentine's po sa mga nanonood din sa ating YouTube channel. Yes, Happy Hearts Day kaya watching from... nagpangato. Ayan, send 100 stars. Jory Puguon. Yes. Requested song, My Valentine's. Yun. Sige po, mamaya i-play natin yan. Ayan, kaya bago tayo, share na yung siyang share pong Yeah, ko. pa-surpresa. Pa-surpresa. Ayan, so kahapon ito, hindi ito alam siguro ni... hindi niya talaga alam dahil sorpresa ito. Oo nga. Ate man nga Paibagan sumarunong nga kanta, itong susunod na awitin, isagot ko man kiniya. Ma'am Emma Razay Fernandez. Sagsagot pa ilang sagsagot pa ilang ni Sir Dominic Fernandez. Ayan. Ay, atin nakakano. Unay, Ma'am Emma Razay Basta kasi Fernandez. kakagat ng boses talaga ay ayatang perme. Talaga? Mapanan. Para kanya, Ma'am Emma, sagot ni Sir Dominic Fernandez. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please contact me. There goes my mind racing, you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my mind racing, and you are the reason. My heart skips bleeding. I need you. If I could turn back the clock, make sure the life could be the time. I swim every hour of every day, keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I'm broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. You are the reason.
That's what I'm broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Okay, ayan. Hindi siya po requested by Sir Dominic Fernandez. Yes. Ayan, kuna na kanyak di rabi. You are the reason nga po niyan. Kuna na ni Ong. Mm. Hello, Clarissa. Request kung tuman kanta, You Are the Reason. Para Sunday live yo. Yes. Sagot ko kina Emma Rasay Fernandez. Nga ay ayatek nga asawak for Valentine's Day. Ayan. Nagay! Nagitaman nga kasweetanan. Ayan, once again, happy Valentine's po sa lahat ng mga lovers. Ayan. Dagiti ayat nga pirmi apo. Why? Yan. Pero, ayan, hindi lang, Valentine's hindi lang po sa mga nagmamahalan na couples. No dikit para rin po sa mga magbe-best friend, magkakaibigan, magpa-pamilya. Ayan. So, Kati ayat apo na indaklan iti ayat. yan, sa Yes. mga single, sa mga nag-iisa dyan, yan, happy Valentine's din po sa inyo. Huwag kayong malungkot. Yes. Yes. Kasi hindi lang naman February 14 is dapat kayo magmahalan, bukas wala na. Di ba? Ayan, kailangan araw-araw tayong nagmamahalan. Uray pa'y agag, pinato kayo ti kalkaldero, kas kada akaklo. Basta ayatin nyo lang tati may isang kan may isang. Sa pangaasihan nyo, ibusin dagiti gamgamit nyo ti balay, ha? Ayan, so, ayun diba nagtuloy ti program. Happy Puso Day po, sabi ni Lovely Beth Ramos Ballesteros. Hello, CB Moon. Ano na yun? Ayan, so, Happy Hearts Day, karay I'm watching from Korea, God bless. Happy Junior Escanio Mata. Ayan. Hello, karay mabali nag-request tayo man may Valentine's, please. Ayan. Good morning, karay I'm watching from Riyadh, Saudi Arabia. Rika Butahe Balansan. Ayan. Watching from Abakaya Zay Ramarahin. Ayan, magbasa ako ng kwan, ng mga sweet messages. Saan ba yung ating mga sweet messages dito? Hanap tayo. Ayan. Hello mga karayaw ni Ilocano. Happy Valentine's to all. Please extend my greetings to my one and only one, Tino Sola of A Happy Valentine's with Love. Amy Antonio. Ananay! Nagitaman ka. Yan, hanap pa tayo ng sweet messages. Oo, ayan. So, maraming salamat sa pag-send ng star, Sir Dominic. Hindi ko po nakita. Ayan, maraming salamat there, Sir Jimmy, sa 500 stars. Isagot ko, mamit, kini Mrs. Dayto nga sonata, DJ Klang. What a lovely song to my loving wife, Eden Kumilang, coming from Sir Jimmy Kumilang. Send 500 stars. Maraming salamat po. Happy Valentine's sa lahat. Pa-shoutout po. Nagpangaton. Maraming salamat, Sir Jonathan, sa 50 stars. Aha. Ayan. Iba ka malam ka rin, oh, Happy Valentine pa request man. Diyay kanta may Valentine. Nga isagot ko man dagiti. Iipag ko nga taga tumawini kin manano, kin bakit ko. Joy Calano. Abad. Okay. Ayan, di ba nagtuloy ito programa tayo natin yung request na song? Ay, alam na pala ni Kuya Marvin. Ay, gibasa na kailan. Sige, gano'n. Ayan. Happy Hearts Day, Rayao family. Pa-request ng Faithful Love for my dearest, our leggy clan of Claveria, Ma'am Cathy Chua. Parayaw iti Happy Valentine's kinabagit ko DJ lang isa ni Maricel Besa, kinjay bingmingan ni Lyle from Balik Isabela. Love na love po kayo. Coming from Ramond Ebas. Hello Ma'am Agripina Stay Nalibuig. Happy Valentine's and happy watching. Yes, and ang hello, kastamitan kini Ma'am Ruth Clemente. Happy Valentine's Ma'am Ruth. And syempre, itimitin ka ingungot na ni Sir Rolando Clemente. Oo. Ayan, pa-shoutout po kay Roy de Guzman. Nakikinig siya ngayon. Happy Valentine's, Karayaw. Leonaline Legaspi de Guzman. Ayan. Happy Valentine's sa inyong lahat. I love you, Idol Marvin. Jovina Jones. Yes. Nanay. Request to exchange of heart, please. Coming from Emma Razay. Sending 100 stars. Ayan.
Please, Clarice, to sing Hopelessly Devoted to You. Okay, ayan. So, isagat tayo dati ni Unchained Melody na DJ Klang. Okay, sige, isagot tayo man dito may isang sa miweng. Instrumental ng Unchained Melody. Sagsagot pa lang ni, di ba lang programa ng Paluan? Rayaw ni Ilocano. So, once again, hello sa ating Sibin. Ayan, tawagin natin si Manong Ray dito sa harap. Ayan, dito yun na po tayo request yo. Mm. May isang instrumental. Yan. Nga request pa lang dagiti nag-request. Kanta nga na pauluan, Unchained Melody. Agimot Ay, ka kung Manong Ray. naman no. Instrumental nga na pauluan, Unchained Melody. Unchained Melody, ayun. Kung ano kanta. Rayaw ni Ilocano. Ayan, dahil tapay lang nga po tayo may isang Kurang pa. request yaw. Kurang pa, kurang tuloy na pa, nagpintas na, piu! Kuna na Ayan, buong-buo. Buong-buo ang sakso ng guwan. ng organ natin. Hindi mo na Kablawang kailangan. ka naman natin eh. Ayan. Oo nga. Sino yan? Ayan, Happy Valentine's daw po Mm. kay Mrs. Nora Rapacol. Yes. Coming from
Sir Jonathan Rapacon. Oo, ang ganda ng kantang yon. Unchained Melody. Kasta kala, ay, no, dinggim aji nga kantakit. Agsala ka ngay. Apo. Kananan. Maturog ka ngay. Nagitaman. No? Kasi yung aldaw. Turog siya pa lang. Tugtog mo, Marbay. Hay, basyang. Pasaway ka manan. Kasinsin. Saan kayo nagloko-loko dito at Valentine's Day? Valentine's Day ne. Well. Kababain. Sige, garo. Siga tog-togak dan damate. Gante bye-bye ta. Made. Doon. Sige, patasin niyo. Ano mo? Papanawang kayo, Toy. Emot na. Basyang kasinsin. Ah, Nag-emot damutan. babaam. Pay show mo. Oo, Tam. Kunak-nog kakampeta. Tasaan. Sige. Ata. Okay, yan. Diba nagtuloy ti programa tayo. Agibasa nakmanen kadagiti greetings yon. When? Ayan, so, watching from Qatar, happy Valentine's mga Lodi. Sabi ni Anang Olim, ayan, happy Valentine's po. Shout out kini Rami, Lakay Rami Cruz. Tuy Dagupan City, I love you. Mon Liza Olarte. Ananoy, Diyos ko. Happy Valentine's watching from mainland USA. Jessie Wasay, Palakpak. Ayan. Yes. Watching po from Gerona Tarlac. Happy Valentine's po. Cherry Bagsaw. Ayan. Watching from Italy, Idol Marvin Crescencio Mariano. Agpas. Watching from Singapore, Karayaw, Noy P. Vidal. Happy Hearts Day, mga Karayaw. God bless. Christian J. Ray Noli Garcia. Good morning to all Rayaw ni Ilocano. Happy Valentine's manipod Spain. Pudno nga mang liwliwa pada tayong Ilocano. Iti sa din numan nga lugar. Abner Viernes. Maraming thank you po. Pa-request nga DJ Marvin yung instrumental ng Faithful Love. Thanks again. Watching from Kuwait. Josias Guerra Corpus. Mamaya yan, i-play niya yan. Napakagandang pakinggan dyan sa bagong keyboard niya. Yan, wow, ang galing-galing naman ng ating Marvin. Bravo. Dory Asilo. Ayan, maraming thank you so po. much. Watching from KSA, Ronel Toriaga. Aha. Bravo, Ma'am Crescencia. Happy Valentine's Day, Karayaw. Jacqueline. Ayan. Yes. Happy Valentine's Day, everyone. Letty Dazalia Purisima. Nagimas dagitang Unchained Melody ko na ni Sir Jimmy. Malagip idibinuyak. Ghost, dami more. Ayan, gusto ko lang pong mag-thank you. Advance thank you na rin po para sa aming hapunan. Kanina pananghalian, maraming thank you sa pa-Jollibee, Sir Uncle Frankie. Ken Kastamiten, ayaw niyang magpa-mention. And maraming salamat po sa palechon ngayong hapon. Valentine's celebration. Maraming thank you, sir. Ayan, baka may bagak yun. Ayaw niya kasing magpa-mention. Ayan, maraming thank you po, sir. Iti ayat mo ken na kanayan nga support tayo iti Rayaw ni Ilocano family. Ayan, tingnan mo naman, may lechon pa, may palechon. Ayan, dagiti kahit na po may makipangan. Open na open po. Okay, good morning, Nalpasen. Ayan, is watching, Nalpasen. Watching from Wahoo, Hawaii. Pa-request man, I Love You, Ilocano song. Marlon Peralta. Pa-shout out sa mga taga Barangay Bawa, Gerona, Tarlac, Happy Fiesta. Dexter Fernandez. Naglain kayo nga talaga Rayaw ni Ilocano. Josar Jimmy Kinsay. Yes. Ayan. Ayan. I love that instrumental music. Ang galing niya. Galing mo, ading Marvin. Corazon Semania. Ayan. Happy Hearts Day. Ate Jubilin Acoba. Ayan. Happy Hearts Day. Aming viewers ti Rayaw. Please request. Here I am and thank you Karayaw. Malhin Edipyo. And good day Karayaw. Like man day tinga gundaway kablawak nila kay ko Henry Valiente ti Happy Valentine's mi amor. Thank you. God bless us all Karayaw. Melly Lobendino Palalay. Okay, di ba nagtuloy ti programa? Ayan, ito na po yung request ng karamihan. My Valentine's. Once again, Happy Valentine's po sa ating lahat. If there were no one, nowhere to speak, I would sing. If there were no tears, nowhere to feel inside, I'd still feel for you.
You're all I need, my love, my Valentine. All of my life I have been waiting for all you give to me. You've opened my eyes and show me how to love unselfishly. I dream of this 1,000 times before. In my dreams I couldn't love you more. You still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. Even if the sun refused to shine, even if romance ran out of time, you would still have my heart until the end of time. You're all I need, is you, my Valentine. Oh, you're all I need, my love, my Valentine. Right on. Ni Ilocano. Okay, ayan. Yan po yung requested song. Most requested song ngayong araw na ito. My Valentine. Yes. Yes. Okay, ayan. Kat, pinagre-readyhan natin. Ayan, tawagin na natin ang ating mga guest singer. Ayan, ang mag-ina. At saan yung ating mga mag-inang guest singer ngayong araw? Ayan, tawagin natin sila rito sa harap. Maraming salamat, Sir Dominic 700 stars. Ayan, okay. Tawagin na natin yung ating... ano na? Okay. Ayan, so tawagin natin ating mga guests ngayong araw. Ayan, tawagin natin si Aliyah Alverba and si Ate Evangeline. Aray po, Diyos ko. Ate Evangeline Alverba. Ayan, kamusta? Happy Valentine's kanya yung agina. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's din po. Ayan, ang pagbabalik nilang dalawa rito, Yes. yung dalawang mag-ina na Diyos ko. Nagngato te boses. If ayan, kakantahin niya ni Aliyah. Sure sing. Sa lamok. Be your way. Right? Okay, ayan. So, ikakman nga gundaway nga magbigay ng ayan, ng greetings ang mag-ina. Si Aliyah and Van. Ay. Mama, Happy Valentine's sa lahat. Ganon din sa USFI groups. Ayan. Napay. Yes. Happy Valentine's po tsaka kay Tito. Ay! Thank you. Ay. ma, happy Valentine's, ma. Kunak na di ibagana. Di na pala imbaga tayo gabawi kami. Siyempre, mas maganda pag live. Uwin ah. Siyempre, para anong tawag doon? Uwe. Proud na batiin ang kanyang mama. Yan ba? Oo. Pakantayin natin tong dalawang mag-ina, no? Yan, ito po yung request yung I will always love you. Dalawa raw kayo.
Okay, tingnan rin na po dito request nga, I will always love you. Okay, ayan. Si Malia, tawagin na lang natin mamaya kasi hindi daw niya memorize. Pakantayin na lang natin siya ng ibang request. If I should stay, I would only be your way. So I go, but I know I'll think of you in every step of the way. And I will always love you. I will always love you. You, my darling, bittersweet memories. That is all I'm thinking with me. So goodbye, please don't cry. We both know I'm not what you need. And I will always love you. I will always love life treats you kind, and I hope you have all you dream of, and I wish you joy and happiness. But above all this, I wish you love. And I will always love you. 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 Darling, I love you. Oh, I will always love you. Nanay, tagitaw. Ano? At dapat padiwig natin bang Jimmy Jelas. Love you. Sa bumabaging uso na pa yun. Tagita, mga boss-boss. Ulit man, Naji. Love you. Naisurot mit yung babak.
Na. Ah, pero, Nagnanaman nga, boss. Ulit man! gwapo ya. Wen, nagnanam. Datala unay pag-alamit lang iti. Pura na ta organi na yan. Buong buo talagang tunog ng organ. Tapos yung boses na Ate Banji, buong buo rin. Parang Whitney Houston. Oo. Tapos meron pang padiwig yung last na. Dagitaman nga boss. Ano nga data? Data ko mamit iti malala ka dyan. Da padiwig na dyan last nga. Love you. Isa pa nga po, Ate Banji. May isa pa yung kanta. Wen. Uy, marigata na. Kwa. Ayan, dedicate mo man ka nagiti viewers tayo. Ate Banji, may saman pa nga makapatindig. Binisil water. Balahibong awitin. Yan. Ayan, may country na deta ading Oo. Marvin. Ah. At barbaro nga organ mo. Ay nga, keyboard mo. Ala, Ate Banji daw. Sige, Oh! minutes still. Kita mo nga, oh. Ano? Ano name niya? Pwede ba mahingi ang email and FB niya para ma-invite mag-perform bayan promotions dito sa California? Uy! Wow. Oy, magsama ka naman. Oo nga! Pasabit na lang kami. Ay, i-renew ko na yung passport ko. Oo. Message mo na sa Sir Georgie Gonzaga. Sir Ay, Georgie! Sir ba or ma'am? Oo. Mabaling nga sumurot kami. Taga-punos ling na. Yan, dati apo iti Whitney Houston. Iti Rayao ni Ilocano. Mabalin siguro. Sabi niya, minamalat pa raw siya sa lagay na yun. Oh. Hindi ko naman nakita yung pagkamalat mo doon. Naman, DJ lang ta kay Ismule ko. Ah? Magkikon-contest at gamin kay... Ay? Oh, love. Kaya niya yan. Oo, mababa lang naman yun. Okay, sagot tayo mabay lang natin may isang paborito tayo launay nga kang kantahin natin, Banji. Oo. Habang pinependot. Oo. Ang galing mo raw. Anong masasabi mo, Ate Francie? Ay, Sa thank lahat you ng mga po, compliments sa sa'yo. Ayan. Maraming salamat. Okay. Oh, one moment in time daw ulit. Sige, mamaya po. Meron si Aliyah. Siya na lang siguro ang kakanta nun mamaya. Kayang-kaya ni Aliyah yan. Iwan po na natin. Okay, sige. Ito na po yung isang awitin. Bayan Promotion, sabi ni Georgie Gonzaga. Yes. Okay, ito na po yung isang awitin. Isang sagot pa lang natin, friends. Ito palang programa nga na po. One, Rayao ni Ilocano. Beneath Still Waters. Beneath still waters, there's a strong undertow. The surface won't tell you what the deep water knows. Darling, I'm sailing. I know something's wrong. Beneath still waters, your love is gone. Even a fool could see that you still believe in me. But it held every heart must take its turn at misery, and this time it's me, and I cry alone beneath still waters. Your love is gone.
at misery. And this time it's me, and I cry alone beneath still waters. Your love is gone beneath still waters. Your love is gone beneath still waters. Your love is gone. Rayaw ni Ilocano. Ayan, ayan. Napakagandang awitin. Parang country, ano? Ayan. Opo! Ay Ayan na. na. Correct. Yan ba ang sinasabing kwan? Hindi pa gamay yung organ? Apa. Mga lilaw ka man ng Kuya Marbain. Yan nga. Ayan. So, tawagin na rin natin. Ay, Josh ko. Totak ide. Diretso lang. Ayan, tawagin na rin natin si Aliyah. Yes. Okay, tawagin natin si Aliyah. Kaya ka-duet niya rin naman ngayon si Kuya Marvin Agne. Ayan, kantahin din yung isang request of the song. Endless Love. And bago yan, halika na Aliyah. Ito naman is anak ni Ate Benji. Siya po yung daughter ni Ate Benji. Yung kumanta kanina, anak niya naman po itong susunod. Mother like daughter. Okay, sige. Magbasa ka nga, Aliyah. Halika nga, Aliyah. Sige na. Ayan. Si Yula Fernandez, coming from Yula. Hello. Hello po, present from Lingayen, Pangasinan. Sorry po, late ako. Happy Valentine's Day, everyone. Ayun, ang Okay. cute naman ng boses ni Aliyah. Ulit, ito pa isa. Okay. From Jose Rivera, Happy Valentine's sa asawa ko, Elisa. Pag-shoutout po, salamat, God bless. Lagi po akong nakikinig sa inyo. Ayun. Ayan, si Rian Gijon. Rian Gideon, wow, natanggap ang lungkot ko sa boses mo. Grabe. Happy Valentine's Day. Ayan. So, pabasahin natin si Aliyah. Ang cute ng boses Okay. niya. And coming from Joey M. De La Cruz. Joey M. De La Cruz, Happy Hearts Day, mga idol. Pa-request naman, Tay. Tay, because you love me, para ti amin nga in love. More power, mga idol. Ayan. Okay, ayan. Coming from Beboy, ayan, Veleroso. Buon sa Valentino Karay ay watching from Italy. Ayan. Ayan. Ito tayo kay Sir. Ayan. What a lovely voice. Happy Valentine's sa nag-iisa kong asawa, Sally Tejada, watching from United Kingdom. Ayan. JNR, Cristobal. Mayo. Ayan. Pa-request yung One moment in time po, DJ Van G. Thank you. coming from Sir. Jonathan Rapacon. Ayan. Ito pa. She's Godman Van G from Helen Grace. Ay! Ayan. Ito coming from Amam Agripina Stain. Yes. Miss you, Karay Awi Staffs. Ayan. Kastamat din kami ang Mirostin at Libuyo. Ito coming from Sir Jose Rivera. Pa-request naman po ng Rain by Donna. Yan. Donna Cruz. Oo. Ito pa. Okay na po, kuya? Yes po. Ito pa, isa pa. Last. From Delecaria Flores Duque, Klang, kung may time pa, I can't stop loving you. May Ano Uy! na? O, sige. Ayan, di ba nagtuloy ti programa tayo? Pakantahin na natin si Aliyah. Yes. With Kuya Marvin sa kantang Endless love. Yan, try mo nga po. Hindi ba lang programa nga ng paluan? Ray,
ni Ni Ilocano. Ayun. Huwag kang mahiya, dito ka sa gitna. My love, there's only you in my life, the only thing that's right. My first love, your every breath. I want to share all my love with you. No one else will do. In your eyes, Your eyes, they tell me how much you care. yes, You will always be my endless love. Two hearts that beat as one. our life has just begun. Forever, Forever, I hold you close in my arms. I can't resist your charm. and love. Love, I'll be a fool for you. I'm sure you know I don't mind. Oh, you know what of mine. So you'll be the one to me. I know I found in you my endless love. Bum, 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 ba-da-dum. Bum, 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 bum. And Oh, love, love, I'll be a fool for you. I'm sure. you know I don't mind. Oh, you know what of mine. And yes, You'll be the one to me. 'cause no one can deny This love I have inside, and I'll give it all to you. my love, my endless love. Ray Au ni Ilocano. Nanay, dagitaman. Apo, dapat pahabol. Ayan! Ayun po yung Endless Love. Lagi di, ati Nakakatuwa boses. naman. Win man, nakakatuwa naman tong mag-inang to. Sasakyan. Ang sasakyan kung kulang. Ang isang Gulong. gulong. Yes. Ayan. So, si Aliyah kakanta ng isang solo song. Mhm. Solo song. Sana makahabol mamaya si Kuya Buddy, no? Oo nga eh. Tagal-tagal naman ni Kuya Buddy. Pero dahil late tayo, pwede ba tayong mag-extend? Pwede tayo mag-extend, oo. Na kahit isang oras lang. Okay lang Oo, ba sa inyo? Hanggang 5 tayo. Kasi Yes. 2 tayo nag-start. Oo. So, matatapos tayo ng 5. 5. Tama. Ayan, okay. Ano yung kakantahin mo? Magsabi ka na lang kay Kuya. Then habang nagbabasa ako. Ay,
Okay, ayan. So, habang nagbabasday, ayan, maraming salamat sa 100 stars, Sir Jimmy Comilag. Ano na? Maraming salamat sa 50 stars, Sir Jonathan Rapacon. Maraming salamat sa 100 stars, Sir Arnold Balbin Fernandez. Ayan. Maraming salamat sa 100 star, JNR Cristobal Mayo. Apo. Happy Valentine's, Mami Gina Ibonia. Yip, happy watching. Kan kastamitin kini Daddy Fay. Okay, pa-request po ay binaway tulong. Thank you po, Elmer Labugan Jr. Happy Valentine's to all. Karayaw, greet ko man nila kay ko. Happy 26-year wedding anniversary, Momoy. Ay, nagpangaton. Saan na yun? Maraming salamat sa 100 star, Sir Dominic Fernandez. Wow na wow talaga. Ang galing ng mga singer. Lalong gumaling sa wow na bagong PSRS 775. Naman, Idol Marvin, nakakawaw talaga. Naluma yata yung PSR E463. Sabi ni Sir Lapuente Christian George. Lakas, Jason. Actually, bumili si Sir Lapuente ng Yamaha E463 dahil na-inspire siya kay Kuya Marvin. Tapos biglang lumabas na naman tong PSRS 775 kay Kuya Marvin. Mas lamang lolo ko lang. Bigla siyang napaay dun sa PSRE niya. Ano? Karayaw pa shoutout sa Nyaga family. Ate Klang, can pa support naman channel tayo Karayaw, sabi niya. Saan na tayo? Karayaw ni Lucano. Thank you and God bless po. Coming from Darwin Vlog. Okay na yung ating kwan? Ito na po ang isang awaiting coming from Aliyah. Yes. Verba. Yes. Kanta niya Constantino. Kanta ka na Ikaw. po, Luhan. Ikaw. Alright. Rayaw. Ni Ilocano. Bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, hindi ng puso ikaw.
buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. Puso ay nalumbay ng kahit agad, ngunit ngayon nandito na ikaw. Bitaw ang pag-ibig na binigyan sa akin ng maring kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. Pag-ibig ko ikaw. Rayaw! Ni Ilocano. Ayun, nagitawan nga boss-bosses aya, Aliyah. Ayan, palakpakan natin si Aliyah Yay! Alverva. Urak lag nervyos. Nagrigat talaga tayo. Okay, ayan. So, maraming thank you. Babalik kayo mamaya. Mm-mm. At dahil dyan, Kuya Marvin. Yes? At dahil dyan, may dumating na tayong. Yes, singer ulit! Oo. At dumating na rin yung 10 lechon. Oo. Ayan, tawagin nga natin si Sumanong Ray. 2 lechon ka naman, Mang Ay, Ray. 2 lechon pala. Buhatin nyo nga yan. Tayo, pakita ka natin kay... Ay, Ah. kay... Dandanik eh. Baka... Hindi, turong yun na lang yung kwan camera doon. Ayun. Sa, yan, Hindi, oh. magtatanggal yung kwan niya, yung connection niya. Ay, oo nga pala, matatanggal. Ibagkat nyo na lang dito sa kwan. Oo, sa harapan Ate, yung ating Oo, lechon. nakadamit pa yung lechon natin. Oo. Ha? Ay, naglalakay. Naglalakad yung lechon. Ayan. Ayun, ayun yung Oh, ating lechon. Tartaram ninyo lang yan. Baka yan. Matukol yan. Mm. Yan. Dito siya harap. Diyan. Yan. Oo. Hindi, sige pa. Dito ka sa banda rito. Yan. Magnaka dyan. Yan. Sige pa, yan. Yan. Ingatan nyo ng basit. Ingatan nyo basit. Oh, dyan na lang. Oh, DJ. yan. Ayan. Ayan na po, datay inted da kami. Oh, yes, Nga lechon! Maraming salamat sa palechon! Yes! Thank you very much. Siguradong mabubusog na naman tayo ngayong Nako! hapon. Hindi lang mabubusog, mayroon na naman pong magulang-ulang ng bartag. Padasin nyo lang maturog ng sasakyan. Manong Ray. Parisibay. Mang Ray. Ay, delikado. Tapos kati problema DJ Ray. Ah. No ringin dakit dumanaw. Hoy, Ay, Problema mo ko na na. Makapot alas 7 real daw. oo, ang sarap naman ng palechon natin Wow. dyan. Ayan, maraming salamat po muli sa nag-sponsor ng ating lechon ngayong araw. tsaka hindi lang ngayon yan, Pop. Pati po bukas meron din. Wow, hindi. At pati sa Miyerkules meron na naman. Diyos Ano ko, ba yan? Panay kainan, maraming salamat. Sigurado. Pagka dating ko sa bahay namin, parang drum na yung bagikaw. Sa sobrang Agraman busog. mabagbagay. Oo. Oo, bago natin tawagan yung ating guest. Yes. Yan, pakablauman ni Lolo Crudy from Santa Isabel Sur. Yes. Happy Valentine's na din po at pa-request na din daw ng kawitan, Rayaw ni Ilocano. Yan, pasensya kaya Martin po. Cecil. Tama di kami pa lang nga po makapag-play iti Um, naganan love song itatta. Love song pa love lang song amin lang. tata. Yan, love Ay, song wag pa kaya. lang. Ang kami Oo. makapag-play ti nararagsak pa lang. Okay. Oo. Sa love song muna tayo. Ano tawag dyan? I-cherish natin. Sulitin Ganun pala natin. mapalang ipatugtog tata po jay antilusing. Ay, antilusing. Nauyaw anubyo. Wow. Matibay. Ayan. So, hello, hi everyone. Happy Valentine's watching from Hawaii. Evangeline Ramos. Mga idol, pa-request man she's gone na si Banji kakanta. tayo. Yes! Alan Grace. Yakang-yaka yan. Lagot ka, te Banji. La- Okay, ayan. So, pwede po pa-request ng Mahal na Mahal Kita by Freddie Aguilar. Dedicated to my hubby, Ervy Cruz. Ay, sakto. Ayan, sakto, dito yung kakanta. Oo, nandito. Naglamuit dagit nga boses anak ko aya. Nagsapanak to bulakit din ayanakon. Kuna ni Sir Jonathan. Nakaw, sir. Narapaapo pa tagbaling ubing orisyak. Oo. Ayan ba. So, Happy Valentine's to all to Ramon Isabella, Jocelyn Tobania. Okay, habang prepare po yung ating next song, nakakantahin ng ating guest singer. Ang pagbabalik, tawagin natin. Bigyan mo nga ng magandang... Marcha! Anak makamar.
Ayan, tawagin natin ang ating isang guest singer all the way from Reina Mercedes, Isabela. Reyna Mercedes, California, Isabela. Isawan sa Bali. Nuditay na isab sa Bali. Hoy. Ay, Ano pa na? Arabi, dimlit nga. Kaslamit kumpanya. Ayan, tawagin na natin ang ating guest singer ngayon. Mr. Buddy Buddy Gumaro! Alwadan nyo lang nga po na makagarot. Ang Sarili-sarili na Kenny kayo. Rogers of Isabela. Yes. Ha? Oo. Hello sa mga nanonood sa ating YouTube channel. Hello hindi po ako makapag-shoutout kasi itong ating cellphone is iisa lang. Yes. Oo. Okay, kan kasama na pong pap. Oo. Kahit At sarita ka pa ilang Kuya Buddy man. Kaya't may man mangigdag kita. Robay, boses mo. Game. Game. Nagpintas to organ nyo ako. Tadyamat na yung napansin mo. Game. Nakalabaga kayo. Kaya siya, ngangani hang aglabaga lang. Apay. Data ti paid nga ba ang nalabaga. Ada yung hindi kanin na baga. Ayan na. Ada yung balasi taaw. Juan, nalabaga dyan lechon. Ay! Kapag yung makder dyan chow. Isupay. Ayan, agablao ka na natibagam yung ano ang gusto mong sabihin. Yes. Yes. Ay, Juan, kakapsat. At Happy Valentine's iti amin nga agbuybuya iti Rayaw ni Ilocano. Kaya naimbag nga malimtay amin kakapsat. Kat dagiti love songs nga may pay kada kayo kat ay meron din bang mga Tagalog? Mahirap pag-Tagalog ng kastoy. Ay, wag mo may babain yung Sarili natin. Sarili natin Oo. dito. Diba? Magsarita ka ng Tagalog. Yung straight yung nga. straight Sige na nga. panagsasao. Straight Tagalog. Magyayaman po kami. Ay, magyayaman po kami. Game. Okay, maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa Rayaw ni Ilocano. Aha. Saan mang lupalop ng mundo. Aha. Yan. Yes. Ganyan taas ng lipad ng Rayaw ni Ilocano. Yan. Apo. Ito ang number one. Mm. Number one sa mga Live show. Ganun. live show. Manay. Kung nakikita ko kasi yung mga iba rin, Rayaw ni Ilocano pa rin ang number one. Ay, thank you so Totoo. much. Thank you so much, Sir Buddy. And Ayan, then, kanim garudjela chow nen. gusto ko rin po naman i-plug Plug. yung Aking. kagagawang YouTube ko. Yes. Kapag galot ka. Kaya maraming ko po, Buddy Gumaro. Yun po, nag-umpisa na. Pakisubscribe Marami na po. siyang kanta doon. Paki-subscribe sino po. Yes. All this but goodies yung mga kanta niya. Oo. More on Kenny Rogers song. Freddie Aguilar. Kaya bisitahin niyo na po yung kanyang YouTube channel. Yes. Mr. Buddy Gumaro. Gumaro. Dahil dyan, Yan. Kantam Sudan. Manuray. Kadwaman ni Mr. Buddy. Yes. Rayaw ni Ilocano. Love song para kadagiti ang bibigyan kita na kinakuybuya. While she lays sleeping, I stay out day and night and play my songs. Sometimes all the night can be so long. Is he where to find me? Burn while she lays sleeping. I try to get undressed without a lie, and quietly she says, "How was your night?" And I come to her and say, "It was alright." And I hold her tight.
and me. I thought that someday, if she was my girl, I could change the world with my little song. Now it's wrong, but she has faith in me, and so I'll go. I'm trying faithfully, and who knows, maybe some special night, and if my song is right, I will find a way, find a way, while she lays sleeping. Stumble to the kitchen for a bite, and I see my old guitars at tonight, sweating for me like your secret friend. There's no end while she lays crying. I fumble with the melody, oh, see, there, and she said to wake her up that I am she. Got her love's right out, and she believes in me. I'll never know just what she says to me. I told her someday, if she was my girl, I could change the world with my little song. I was wrong, but she has faith in me, and so I go. I'm trying faithfully. Who knows, maybe some special night, and if my song is right, I will find a way, find a way. While she while she for me. Rayaw ni Ni Ilocano. Ayan, dahil po iti kanta pa ilaan ni Kenny Roger nga kinanta mo lang apo tikin ni Roger ti Kin ni Isabela. Yes. Isawan sa bali At apo no kin ni- din niya. Badi Gumaro. Maminsan sapay, manong rain niya. Talaga, hangag dalig yung may isa nga motor no, may isa dalig You na. decorated my life sa Wow. kantain na. Kadawatin mo nga ro din apo kada kayo, dagiti tulong nyo. Ngayon kayo na po i-subscribe iti YouTube channel ni Buddy Gumaro. Ken kasamoten apo nga may pakapakamupay nga dagiti ni Yes. Ket napay apo ti ag-subscribe iti channel met lang apo ni DJ Reventor Lagmay. Yes. Dagiti apo nga makita dagiti ni original songs, original compose na apo nga makapakatawa ken syempre dagiti covered songs na. Yeah. Syempre dagiti ni ala Yoyoy Bilyame dagiti kasi nga kan-kanta lang. Dagiti Kadi man ang Reventor? Yes, of course, why not? Yes. Ito na yung composition ng Nauyaw ang Nauyaw. nobyo. Gimasan. Aglalon to na manggag mo, tadya may sama nga kumpos ko. Juan de Barria, Tadya kanta nga para kiniklang. ay Aman, Nagkanas. ako, por Diyos, por Santo, bati ko lang tinwang. well, alam mo, niya nga ba't tikuling na po. Nagdakil siguro, ti ba't tikuling na. Well, Okay, kanta kay Pegorti may nga samiwan lang, manipot pa lang giniya, sir. Buddy Gumaro, kanta nga na pauluan, You Decorated My My life. Life. Pagore ka. Sige, diretso ka kadagiti... na. Agbasa ka pa Manong Ray. Ayan, gata. Ay, ayatin na. Isago na kano dahil iti ayatin na nga ni Mama Beth Gumaro. Iti Ayan. ay Hong Kong. Ayun. Apoy buhay tatata. Ngam nagpasyaram dira Beth. Ano ba? Jai. Nagpasyaram. Nagpintas mo di kadwam. Ay, when, nagpipintas na. Apo, Pak. sana all. Sana all at dati sabong na. Okay, manipod kini Jay Galano abad ko na na. Ah. Hello karayaw ni Lucano ko na na. Pa-request man Jay sigaw ng puso. At isagot ko kini bakit ko na na. Nori abad. Wow. Of na Manano Malik Malik Isabela. Isabela. Yan, thank you.
Sir J. Calano Abad. Ayan. Adan sa pasorpresa manong Ray. At sa pasurpresa da. Sorpresa, dali kita nga ko. Mang mamalas da. Mang mamalas kayo daw ko. Ang muda na karot nga awan ti partnirtan. So karaw, Pa ah. iba gaming king kang agpalda ka no may katoy. Kikunang nga sika. Okay, manipod maginidita patayan. Kung nasaan ang pangako, kung nanakin... Ah, wow, request ka man dyan. Kukwamsa. Nasaan ang pangako mo, Manong Ray? Wen. Wen. Manipod magkini Ma'am Remy Mauricio, kung wow, Kenny Roger, Reyna Mercedes. Proud! Wait, siyempre, taga Thank you, Mercedes. thank you. Yeah. Kini Ma'am Marisa Mendoza. Happy Valentine's, Karayao. Ni Ilog. Ah, Kung may kayo man nagparang iti camera, Iti man, sige man. lang kayo. Ate, itid mo man natin sabong kami. Mamalas kayo. Okay, manipod pa kini Sir Buddy Gumaro. At Yes. yan po tayo may isang kantang isago na palang itiya. Followers, bueno, dagiti mang subsuporta iti Rayaw ni Ilocano. Kanta na pauluan. You decorated my life. Rayao. Ni Ilocano. Pwede isala dalat na dyan. Isala yung mga rod. One spank you and white. Till you move in your band, changing moves night and then, till your balance is right. Then you added some music. Every note wasn't playing. Happy Valentine's Day. Pares na rin. Anybody could see all the changes in me by the look on my face. And you decorated my life, created the world, we've been so far. All over my heart, you decorated my life. Rayao. Ni Ilocano. Happy Valentine's, Kapsan. Sa mga nagmamahal dyan. Like a rhyming reason in a famous song. There was no harmony, life meant heaven to me until you came along and you brought all the colors, but a gentle surprise. Now I'm able to see all the things life can be, shine so in your eyes. And you decorated my life, created the world, we've been so apart. And then you decorated my life by pinching your love all over my heart. You decorated my life. Rayao. Ni Ilocano. At ako ti You've Decorated My Life by Kenny Rogers. Yes. Ket mga ganyo apin na po kita, nakabitin kayo ng mangbuyakin ko na. Apang kailangan po ti YouTube channel ni Sir Buddy Gumaro. Yes. And the YouTube channel ni Sir Ray. Lagmay. Lagmay. Dagiti naket na po Okay. ti rumagsak agrungiit. Napangkaymat apo dyan ti
Kompleto sa Ricardo sa puti YouTube channel. Ito yung kanya-kanya. Makapaapal na gini kakadwatay ni. Mang bubuisit da lang At dagita. dati sabsabong da. Papaapal daga po ta dayon ni Vince Lin ko. When, sana all. Pare si kamo gayam ya pare. Sumarot. Adayo mo lang ni Kumari Bet. Gamit din. Alawan ka Kahit, kabsat. at namin tatay, bago na pumano. Ay, bago pumano dyan pala. Tumawag kanyak ni boss ko ni Noel Carbonel. Anak ko na. Nakita na, Piman. Ne, etan. Ne? O, anen, ikpil na nito, sabong hindi May nila kayo may na. napa iparayag. Ni lovers. Na. Parayag. Maraming salamat sa nagbigay nito. Uy! Ay! Mayroon din kayo magbibigay sa akin. Ay, maraming salamat po sa ayan flowers na na-receive ko. Sinagited? Siyempre, I love you, Sibi mo. Ayan. Apay, ungit ka no. Apay, baot mo na dito. Marvin. Talaga Iawat na, Jay, flowers kanya. Panagit di binagkat Jay tugawi, siya ibaot na ka na. Sano sumarampiting kayo diyan? Sagangay ti adayo iti ko ana. Kuya Bade, ano marik nati ko may kabantay. Agor ka man. Short message man kinlakay mo, dati natanggap mo kanya na. Yeah. Agor ka, wait lang. Sige. Awan nagsangsangit. Kita Short ma message. hanga tananat Hanan! Game. Oo. Apo! Halika rito kasi para makita naman nila yung Makatira yung nagbigay. Kunin mo raw yung flowers. Ang Arte. kailangan sumarampiting dito sa ako. Ang kailangan sumayit dito, yala. Peter! Peter! Uwi ka na! Halika na! Asan na kasi yun? Asan na lang kay Faith na? Ayan, tawagin natin dito sa CB. Halika na kasi para makita ka naman nila. Halika na. Di ba, red naman yung sulat nung buwan. Yung damit niya. Ayan na, oh. Ayan, maraming salamat. Siyempre, araw ng mga puso ngayon. Ayan, maraming salamat. Hindi talaga siya. Halika rito. May kakaminin. Mababaing kalaunan. I like ka no. Ayan, maraming thank you. Halika na. Maraming thank you, Lakay. Nauray talaga visit na katoy dirap. Agibilag si ka. Agibilag ka. Apay ata mano. Ayan, so maraming salamat. Hindi talaga siya nag-absent every February sa pagbibigay sa akin ng bulaklak. Maraming thank you. I love you. Manong na Ayan, sana all daw sabi ni Vince Linwood. Hindi, ngayon lang po sa mga nagmamahalan dyan, hanggat buhay pa tayo, hanggat nabubuhay tayo, iparamdam natin yung pagmamahal natin. Kahit minsan nakakabuisit na, kahit minsan kahit minsan tinutulugan ka na niya. Dahil sa kalasingan. Hindi, part lang yan ng, part lang yan ng, ang tawag dyan, relasyon. Habang bata pa tayo, habang may mga buhay pa tayo, mahalin natin yung mga mahal natin sa buhay. Kahit parayag ka. Bitter. Ang message niya. Siyempre, hindi ko narinig yung I love you too. Hindi niya narinig pare. Pare, Halika na. Halika na. pare, sung bata mo. Parang ang haba ng buhok ko ngayong araw. Ayan. So, yun lang po ang gusto kong sabihin. Bitter talaga tong tao to. Vince Linwood, ma, Oo. I love you to. Ananay! Woohoo! Ayan, so... Ayan, sa mga nagmamahalan dyan, happy Valentine's po Yes. sa ating lahat. Akala ko nagiging bitter din, no? Ay, okay na. Ayan, pasensya na po.
Pa-expire na yung load. Ayan. Okay, di ba nagtuloy ito programa tayo kakabsat? Balik tayo! Kasi, ayan, kasi nawala po sa ating kuhan yung signal. Oo. Okay, di ba nagtuloy ito programa tayo kakabsat? Ayan, anday makabasa tan eh. Nag-cut yung ating kuhan. Oo. Ayan, mag-isagot tayo maninti Sammy Weng. Oo. May isang Sammy Weng May sagot ni... Kakantahin ni Kuya Marvin Yo. requested song. Ngayon lang daw mag-request si Madam Tonya. Yes. Yan. Allah. Dati man nga sa Miweng, isagot naman kini Madam Tonya. Nata kanina pa niya inaantay ang kantang yan. Talaga. Kung ano, Hoy, I went- tatilan daw niya. Ayan, may isang love song. Hoy, ano na doon? Akong inaakala. Ayan, sunod nga ng palawan. I will always love you. Oo. Isagot naman dati kini pang-isagsagutan mo, kuya. Isagot ko, ata ni kapisi ti puso. Sino? Iba gamit, May ipiso taman. Iso manon. Abalin limamot. Amok nga na 4 ak dirbe. Ano na? Ta talaga na banog ak siya kakinibade. Si kamang bade binanog nak dirabe. Nga balet at least naka kwatamet naka arami tamet ti channel mo. Okay, tingnan natin na po dati na I will always love you para man kini Madam Tonyang syempre. Yes. Ken kastamit kan kini? Ligaya mi. Standing by my window, listening for your call. Since I really miss you after all. Time won't let me kiss beside thoughts to myself. I just like to let you know how much I'd never let you go. And I always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I always need you. And if you ever change your mind, I'll still I will love you. You should never left me, but love's a mystery. You can break a heart so easily. But the days and nights begin, how much I feel for you. Time has come for me to see how much your love has meant to me. And I always love you. And if you ever change your mind, I'll still
forever. And I always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I always need you. And if you ever change your mind, I'll see. I will. And I see. I will love you. Ray Au ni Ilocano. Okay, ayun na yung request ni Madam Tons. Hmm. I Will Always Love You by Michael Sino kumanta doon? Johnson. Michael Bolton. Johnson. Ay, Bolton. Michael Johnson, adi basketballista. Oy, Michael Jordan na dyan. Ay, Ayan, so, ayan, di ba nagtuloy ti programa tayo, pasensya nakakabsat, medyo agluko-luko talaga, iti-signal tayo. Kasi pag wifi po ang gamit natin, talagang medyo mahina po talaga yung signal natin. Eh, anong tawag tan? Nag-expire na po yung load. Eh, so medyo, kung blurred po yung labas namin, okay ba? Oo. Ayan, so gibasa na kadagdag ratings, wala akong mabasa. Amazing and Incredible Boys, Idol Marvin. Pa-request ng Sinta, Benjamin Enriquez Wow! Junior. Ayan, Amazing and Incredible Boys, Idol Marvin Heaven Madrigal. Yung Sinta siguro kantayin na lang ni Kuya Bade at ni Ate Banji. Ayan, yung ating mga guest singer. Eh, tawagin natin sila. Ate Banji, Kuya Bade. Sige ta, biro kikla. Wait, biro kikla. O kasi wala na yung kwan natin, mga listahan natin. Oh. Oo. Ayan, Kat, meron din po pala ang YouTube channel si Ate Evangeline Alverba. Ayan, supportaran tayo mitan kakabsat ni Ate Evangeline Alverba. Hanapin niyo po sa YouTube channel niya, Evangeline Alberva. Ayan, pa-subscribe na rin po. Pa-subscribe po. Yes. Ayan, pakantahin natin si, anong tawag dito? Si Kuya Buddy at Ate Banshee para sa requested song, Sinta. Pasensya na po, nawala yung mga listahan natin. Okay, kakabsat, dito yung sunata. Kahit para ka nag-request, iti Sinta. Dagi agsinta. Sige, dati sinisinta na. Okay na? Okay. At kajuwet ko kakabsat ni DJ Banji Alverba. Ano yung YouTube channel mo, sis? Evangeline Alberva. Evangeline Alverba. Yes. Suportaran tayo kakabsat dito yung YouTube ni Evangeline Alberva. Alverba ba? Pakisubscribe na lang po. Right out! Di Ilocano. Pag-ibig ko sa'yo, tunay at totoo. Sing tamis ng wine, sing tanda ng sunshine. Tunghayaan mo sana ang aking pagsinta. Langit ng puso ko, o ang pag-ibig mo, Sinta. Nung nanaginip ng gising, nagkakulala sa
hangin, nagsusumidhing damdamin. Kahit halik na lang akin, nababaliw ako sa'yo. Bawat silat ko ng puso ko, isang sulok na lang umiibig sa'yo. Sinta, Damhin mo ang puso ko, laging tapat sa'yo. masdan mo ang labi ko, nauuhaw sa iyo, sinta. Nananaginip ng gising, nagkatulala sa hangin, nagsusumidhing damdamin. Kahit halik na lang aking, nagbabaliw ako sa'yo. Bawat silat ko ng puso ko, sa isang sulok na lang umiibig sa'yo. Right out! Ni Ilocano. Damhin mo ang puso ko, laging tapat sa'yo. Masdan mo ang labi ko, nauuhaw sa iyo, sinta. Nananaginip ng gising, nagkatulala sa hangin, nagsusumidhing damdamin. Kahit halik na lang akin, nababaliw ako sa'yo. Bawat silat mo ng puso ko, sa isang sulok na lang umiibig sa'yo. Nananaginip ng gising, nakatulala sa hangin, nagsusumidhing damdamin. Kahit halik na lang akin, nababaliw ako sa'yo. Bawat silat mo ng puso ko, sa isang sulok na lang umiibig sa'yo. Sinta, umiibig sa'yo. Sinta, umiibig sa'yo. Right out! Ni Ilocano. Ilocano. E dapat di Sinta. Request. Nag-request na ito. Nagigay adutay ayatin na. Wendo at nagigay atay ayatin na. And once again, thank you so much. Ayan, nagnanamon nga. Tanenunenunew. Ure ka lagi kisa pa. Karami garaw. Napintas garaw di ala na buong buo. Tanga buong buo. Kasdala full band. Tinaraaramid na. Dumalan ta talaga yan. Nag-alaan nyo dito. Atoy, S-series nga atoy. Agyaman tayo kini Tita Jo, Tita Remy, and Tita Dina. Dahil this is sponsored by them. Yes. Oo. Alam mo ba na... Pindas man. Oo. Talagang maraming thank you po. Ang ganda talaga. Siyempre, maganda na yung ating keyboard. Mas maganda na naman yung aming serbisyo. Yes. Para sa inyo. Diba? Happy Valentine's po. Pa-request ng After All. Please thank you. Happy Valentine's. Sabi. Patay. Ba't patay? Isa pong request. Oo Dapat ganyo katsigidan aya. Hindi. Bansley Brood. Wow, ang gagaling makawan banog, sabi niya. Thank you. Watching from Bacnotang La Union, Amelito Arellano. Yes. Happy Valentine's po sa inyong lahat. Karayaw Jenny Fernandez. Okay, ayan. Di pa nagtultuloy. Ito na, nahanap ko na yung listahan natin. Akala ko napukaw kanina, no? Ayan, isagot mo man dati may isang requested song. Ha? Meron. Saglit lang. O, ulitin mi kakabsat nga agyaman kiti amin nga sumubsuporta iti family Rayaw ni Ilocano. And ang Rayaw ni Ilocano po open po sa lahat ng mga musicians na pwede po na gusto pong guest dito sa Rayaw ni Ilocano. Ayan, so yan,
Happy Valentine's. Binabati ko po kayong lahat. And awan maibasa kakabsat kasi po nag-iikot-ikot po yung ating kwan. And ulitik ti agi plug para ka dagiti channel, dagiti Family Rayaw. Huwag niyo pong kakalimutan sa mga nanonood sa YouTube channel ng Rayaw. Yan, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa YouTube channel ng Rayaw ni Ilocano, mag-subscribe na rin po kayo. Kaya kas damit tayo na di umit na plipatan ng subscribe ni DJ Reventor Lagmay. Search nyo lang po yan sa YouTube channel. Sa YouTube, ang YouTube channel ni DJ Reventor Reventor Lagmay. Kaya kas damit tayo kakapsat. Ayan, di umit na plipatan ng subscribe, Mr. Buddy. Gumaro. Kaya kas damit tayo ni Ate Evangeline. Alberba. Ayan. Dagita po ti suportaran tayo kakabsat. Dagiti channel. Adupay nga sa miweng, adupay nga kakanta. Alright. Sagot ni kanyayo. Ayun, gaya. Anajay. Nikton niya nga eh. Aywan ni Madam Tonyang. Anan? Anan. Ay, di pa nakano ajay na sige. Ayan, wag niyo rin pong kakalimutan ang ating vlogger. Ang Napintas? nag-iisang prinsesa na pintas na, nga vlogger tayo. Pakiulit, Ajay. Ang nag-iisang prinsesa, ang vlogger natin, ang napakagandang ako. Yan. Madam Clarissa. Tonya. Ay, Tonyang gaya. Yan. And before that, kuya, Mm. i-shout out nga natin yung mga nasa YouTube. Ay, sige manading ko. Hello, Ryan Sescar, Mario Lanceta, Aha. Woodrow, Juanito Enciso, Catherine Soriano, Yeah. Dan Frey Baiza, kay Darwin Vlog 29, Chris Talavera, Marina Bagcal, Be My Friend, Andrea Yan. Raqueno, Aha. Marina Bagcal, Yun. Alfredo Simon, Yeah. Rolando Not, Julie Carino, Aha. Roger Palulan, Aha. Mabalen Amin TV. Ayan. Yan. Alexander Longat, Lungat. Longgat, Lunggat siguro. Lungat. Lungat siguro. Ang alungat. Rogelio Sosa, Lungat mo. Cooking with Benny. One. Ayan, Ah, yes. Domingo Gasmin, Bayakabak Vines, Ay. Samuel Swaking, Mm. Sally Adun, Yes. May Antoribio, Yes. Dan Frey Baisa, Yes. Tita Dina Dumingsin, Hello, ma'am. Edita Gabiala, Yes. Harrison Marquez, Yes. Miliamo Junior Lamarca, Der Galibo, Rui Licious, Ronnie 19 Ramirez, Arlos Sablaon. Wow. Ayan. Once again, Nagaduda si ka. oo, once again, hello sa inyong lahat. Okay, ayan. Isagot mo natin requested song. Sunatan ka ng Paul 1, If I Sing You. A love song. If I sing you a love song, will you always remember? Will you hear it on lonely nights when I'm not around? If I sing you a love song, will you hear it forever? To remind you how much I care and how I needed you. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh, baby, I'm afraid it could happen to me and you. If I sing you a love song, let it always be with you. When the others have gone away, let it still be
been. Ryan! Ilocano. Love songs last longer than lovers ever do. So, baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you like lovers often do. Oh, baby, I'm afraid it happened to me and you. Oh, oh, oh. Oh, our lonely nights when I'm not around. Baby, it's a love song. We'll always remember. Oh, our lonely nights when I'm not around. Rayan ni Ilocano. Okay. Ituloy mo man, nagpintas na ako ni Tatanga pa nag-alala ko. Ay, sa... Pintasing organic. Dati ag-feed out si Gatangit ka. man. Gatangit man. Wala Pabalay. nga ate. 70. Gatangit man. 70 pesos lang ata. Uy. Manaw, kumalain doon yung panggatang sa tanay. Ngayon no, apay no, gamam ki hami kasi yauni na. Iso Hoy! nga, dagiti gumatang no ka. Apay kita nagbintas. No, gata, Da- no, dasidi na kami tawag ini na. gamandan kit. Kami ka kasi yauni na. Di tangro din na po tinagpatinggan di programa. Ay. Ibabaindak, dagiti kakadwa ko. Grabe. Apay. Awan may sukat ko no, tok no, organ ti. Ngam no natang mo dati, kata na malay CD na. Loko ka. Awan talaga may sukat ko no, panag-organ ti pagsasaritaan. Talaga. Isukat mo ni Kuya Marben? Ne? Kuya Marben? Uy. Ah, isukat ko ato yung PSRS. Madi dati kanya. Kanyang J463. 463. Uy. Barsak mo. Hoy. Di. Umas-asok ka no kunana. Uy. Ano na yung dagitaman. Itam nila puwente. Madi na kano kaya J463. Isukat na mo lang ka no. TPSR 75. Kaya wala na pong PSR 775. Face out na po. Kasamang palad.
Yan, Sir La Puente, kung gusto mo na naman gumatang ng barbarong organ, prepare mo na lang po siguro yung one. SX. Yes. SX series. Series. SX series, oo. Ayan, okay. Di ba nagtuloy ti programa tayo? Habang prepare niya, magbabasa ako. Okay, sige. Agibasa nakpay lang dahil isang instrumental. Ayan, ang gagaling makawan bandog ko na ni Vince Lynn Woods. Ayan. Watching from Baclaotan, La Union, Amelito Arellano. Rayaw pa more. Naglalayang kayo talaga mga idol. Mary Ann Zapata. DJ Marvin and DJ Clang, pa-request po ng After All. Please, thank you. Happy Valentine's. Ayan. Happy Valentine's po sa inyong mga karayaw. Jenny Fernandez. Through the years man, Kenny Rogers, Paribadi. Amelia Bautista. Ayan, Right. mamaya, pakanta natin sa kanya yon. Vince Wood, wow, amazing. Ayan, thank you for loving me, Bon Jovi, Freon Erco. Ayan, DJ Clang, DJ Marvin, pa-request, hello darling man, Apo, thank you, Karayaw. Ni Lucana watching from Dammam, Saudi. Yeah. Ayan, si Manong dito sa Kwan. Hindi ako makabasa dyan, ang babatik yan. O, dito ka na lang, Garod, sukat tayo. Dito ako, mas sige. dadakil ito. Ayan, gaming sa YouTube tayo. Hi, pakibati naman po ng Happy Valentine's yung misis ko, Arlene S. Sescar, coming from Ryan Sescar. Pabati naman po ng Happy Valentine's Family Carino. Salamat po, ang galing nyo rin ni Ilocano makapaawan problema. Darwin Carino. Okay, dito naman tayo sa Facebook. Kuna na. Apo, makapatid nagkano titimid ko na ni Nimesco Batara. Ayan, Crescencia Mariano Agpasa. DJ Clang, kuna na, request man. Hello, darling. Thanks, kuna na. Nako. DJ Clang, kuna na, harana, in mo. Rin ni Labs mo kuna na ni Mary Ann Zapata. Oo. Haranain mo rin ko na. Haranain mo rin, kuna na. Oo. DJ Clang, kuna na, request natin nakasaangan na po tayo Fitful Lab. Ayan, maraming salamat sa 100 stars, Sir Nemesio. Batara. Ken kasama 10 sa 45 stars. Yel, RMG, Titus, Gakula. Yes. Kahit ko, sige. DJ Clang. Mm. Kahit kumamit nga sagot na kanta kini Ma'am Cathy Chua, tayo ay sagot na kano kadagiti ni Arlegi family, dito na Claveria. Claveria Cagayan. Iyo. Yan, Claveria Ayan. Cagayan, Isabela, kung Claveria Cagayan. Oo. Okay, Faithful Love. Para kini Ma'am Cathy Chua, kaya dagiti mo na nag-request, iti Faithful Love. Yes. Rayaw. Ni Ilocano. Faithful.
ni Ilocano. Okay, ayan. Data po dagiti instrumental song, requested song. Ano yung pangalawa? Casino. Casino. Yung una, Tungit. Faithful Love. Ay. Pasingit ni Kuya Madam Tonyang. Nabasak ti panuno na ko. Di Why? Casino ko ma. Wait, Unahan na. Tungit ko na na. Sana. Okay, ayan yung nagtutuloy ti programa Ajay Apo ti Casino can Fightful Love. Nga instrumental, may pa-bonus na isa. Well, Ayan, dahil dyan, sabi niya, may nabasa ako kanina. ano yon? Nagmayat nga talaga sound na proudly sponsor Switzerland Fanatics. Ay, thank you Tita po. Dina. Domincil. Di ba? Ang ganda. Tita, actually, hindi pa talaga yan yung tunog niyan. Kaya't na lang nga buena mano at na Valentine's nga din. Mapilipilit lang ako niya yung Tita Dina. O yan, pilit pa raw yun. Nuklo ko dati. Hoy, haang nga manglulok. Pilit ka mo dati. Kayang-kaya. Uy, baga na nga pilit kay gamay na muti. Basha man, pasha. Ayan, you're the best talaga Rayaw ni Ilocano. Happy Valentine's mga viewers at mga DJs. Dalicaria Flores, Duque. Jack Tolia watching from London. Mga idol, pa-request naman po, Never Ending Love. Thanks po. Ayan. Pa-request mga karayaw ng Islands in the Stream. Mama Len Petinas. Gaman. Sakto. At Ayan, bati-bati. mamaya. Antahin namin yan ni Kuya Buddy, syempre. Request po ng How Do I Live, Susan Garcia. Hello, karayaw, pa-request man, J. Bosang Sisiw DJ Klang. Thank you. Wow. Oy. Sakto. Made. Only Human mga idol by Lord Soriano, Mina Agustin. Maraming salamat sa 100 stars again. Yal RMG Taitus Gakulag. Yes. Ayan. Makaikat ni Banog, Marilyn Jeronimo Aramay. Thank you. Napakagandang pakinggan yung mga tugtog nyo, sabi niya. Kahit hindi ako nakakaintindi ng salita nyo, ma'am, nagustuhan ko pa rin yan. Salamat po. Riang Gijon. Ayan. Visible na ba ako, Miss Klang? Happy Valentine's po sa inyong lahat dyan na bumubuo ng Rayaw ni Ilocano. Alfredo Prado. Happy Valentine's, Sir Jesse Alonso. Yes. Ayan, COP of Kabatuan. Happy Valentine's, Sir Jesse. Hello, si Sir Jesse. Yes, dati paborito na launa yung tiagbuy-buya ti Rayaw. Pirme. Maraming salamat, Sir Jesse. Love is all around. Claire Sangma. Wow. Proud Filipinos, Rayaw ni Ilocano. Thank you so much. Snoopy Heart. Yes. Okay, di pa nagtultuloy ti programa tayo. Sagot mo natin requested sang by Ma'am Emma Rasay Fernandez. Yes. So natin nga na Palawan. Exchange of Hearts. Di pa lang programa nga na Palawan. Rayaw ni Ilocano. Sa balisa, hindi na play. One-sided love broke this season down, and I took it rough when I hear the ground. But you enjoy and I will have while. And girl, you'll understand if your heart was mine. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You'd feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts, I never wish a lonely heart I knew. It's not your fault like you used to play the fool. One day may come when you'll be in my shoes, and then your heart would break and you'll feel just like I do. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, when
You know I have fell apart. You'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, if we had an exchange of hearts. Ni Ilocano. Ayan. Dada po the requested song nga. Exchange of hearts. Yes, nga sagsagot pa lang kini Ma'am Emma Rasay. Maraming salamat sa Ma'am Emma sa 500 stars. Okay, ang ibasa nakmanin. Iti-greetings tayo sa adyo request ni mother ko. Pagbigyan natin yung Islands Industry. Pagbigyan nyo na Maseros Caldo at Well, malay mo i-ikon niya. Anong tawag dyan? Ipadala. Oo. Malay mo na isun to gift na kanya Jaros Caldo doon palak jay. Talaga. May Oo. sakarondero ka, no? Pa-request man apo. Ganun na ba ako? Pa-request man apo, Jay, sang out, ubet ko na na. Nga, request na na. Utot! Ada ka di kas, Jay, ada ka di nga kas, Jay, nga request. Da. Ay, Careless Whisper. Oo. Balse man DJ Lang, Marcel Bravo Galde. Bukas po yung mga balse-balse natin. Blooming DJ Lang, happy day ka Rayaw. Busy Paul po ba ako? Jelsen. JBD. Dalog. Ayan. Coming from COP Jessie. Hello, gandang hapon ka Rayaw. Sabi niya. Hello, Sir Jessie, once again. Ayan. Ayan. Hello, Madam. Hello, Madam. Kung na saan ba kayo? Kung na nakakaalin naman. Nakakaalin naman kayo kung na. Rest your love, pakikanta mga idol ko na ni Angel Dayag Senior. Kung na, very nice, kung na habis from Natoy, South Africa. Gima sir. 7-6 naman. Awan ka nuti mapan di 7-6. Wait, okay, halina kayo at pwede na yung ating Island in the Stream. Tawagin may na natin. natin si Kuya Buddy Gumaro para Yes. sa kantang Islands Industry. Isagot ko man kini Mama Len Petines. Apaw. Domrique. Mother, para sa'yo. Okay. Aha! Yes. Baby, when the cheater squeeze out, said, get you ready, find you. Told my was something inside. There is something going on. Needed something to me that I can't explain. Hold me closer when I feel no pain. Every beat of my heart, we get something going on. The nerve is blind, it requires some dedication. All this love we feel needs no conversation. We could ride it together. Make love in the sun. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and you rely on each other. From one lover to another. DJ Clark. I can live without you if your love was gone. Everything is nothing if you got no one. And you did one in the night, slow loose inside for real thing. But that won't happen to us, and we got no time. Two different love, and we got no way out. And a message is clear. This could be the year for the real thing. No more will you buy, baby. I will hurt you now. We started as one, in love forever. We can ride it together. Making love with each other. Islands in the stream, that is what we
to another. Right now. Ni Lucano. Oh, yes. Oh, sail away with me. Come on. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and you rely on each other. From one lover to another. One more time. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and you rely on each other. From one lover to another. Yan, mga kaibigan. Nakapsat din sa iyo. Tapos football ball. Islands in the stream, That is what we are. no one in between. Listen na. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and you rely on each other. From one lover to another. Islands in the stream. Arms in the swim. Right now. Ni Lucano. Thank you. Dagit ta. Siguro nagpaiso nga puyutan na di kay oray lang nawan ti angis na na. Muko na. Ayan, sana po nagustuhan ni mama ko yung request niya nga, Islands in the Stream. Ure mo Okay, ito oras na yun, alas 4:59. Ure mo la iulit aya, di kantang nga Islands in the Well, Stream. Islands in the Sige, may isapay ka raw. Ayan, maraming salamat ma-memorize sa 100 Yes. stars. Bravo DJ Marvin, the best. Na best ka talaga, gifted person. Sabi ni Tita Dina. Duminsen. Thank you, Tita Dina. Yes, Faithful Love, tapos na po. Yan, tapos na po yung Faithful Love. Very nice song, Charlie nila. My favorite song, thanks sa pagtugtog, Marisa Manaay. Idol ko talaga kay mga karayaw, Jessie Busano. Yan. Sige, ihataw mo, Basbadi Gumaro. Ang galing mong kumanta, Idol. Sabi niya, Jonathan Rapako. Ayan. Wow, nice song. Aglalo aji piano. Go, go, go. Dalen, Sabado. Thank you. Ayan. Wala na akong ano daw? Wala na akong masasabi pa. Okay, happy Valentine's sa asawa kong si Tonet. Pa-request po ng Separate Lives by Phil Collins. Rex, hello. Okay. Ayan. So, DJ Idol lang tayo magkabi with you. Ayan, sa mga requested songs po na hindi natin na-play ngayong araw. Ayan, bukas meron na po tayong mga balse-balse. Ayan, tinira natin ngayon yung mga love songs. So, mag-aalas 5 na po kakabsat. Ayan, biyang tayo metan iti agi yawaten, agi sagot iti maudi nga pila. Ayan, di ba lang programa nga na po uluwan. Rayaw ni Ilocano. Yan, once again, binabati namin kayong lahat ng Happy Hearts Day sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nanonood ngayon, nasaan man kayo nagsiselebrate, yan, happy Valentine's Day. sa inyong lahat. Ayan, so, ayan, maraming salamat din sa ating mga bagong viewers. Ayan, binabati namin kayo ng happy Valentine's and welcome po sa programang
Rayao. Ni Ilocano. Ayan, ayan. Palagihin nyo pong manood every Monday, Wednesday, Friday, and Sunday. Yan, meron po tayong live para po magpasaya sa inyo. Actually, hindi ako nasanay magsalita ng Tagalog, pero kailangan kong magsalita ng Tagalog. Okay na? Ayan, okay na. Ayan, ito na po ang aming last song. Yes. Yan, sunata ka na po one. Araw at gabi. Night and day. Yan, isagot mo pa lang ni DJ Reventor Lagmay. Kada tayo amin nga sa ngapada. Yes. Rayao. Ni Ilocano. Na-misplace ko ate ang kanta. Kung ika'y mawawala, di ko yata makakaya ang limutin ng nakaraan nating dalawa. Dahil ang puso ko ay para lang sa'yo, nag-alalang mawala ka pa sa aking sinta. Hindi mo na kailangang mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ako'y iyong-iyo, sinta, mahal kita. Araw at gabi ay panalangin ko na sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandaling hindi nalalabing sa yakap mo't halik, sa ngiti mo ay tamis. Sakaling iwan mo, di pa rin magbabago ang pag-ibig na inialay ko, nakalaan para sa'yo. Kahit na malayo ka, ikaw pa rin sinta, sa aking alaala, nagbibigay sigla. Na kailangang mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ako'y iyong-iyo, sinta, mahal kita. Araw at gabi ay panalangin ko na sana ay hindi tayo makakalayo. Walang sandali hindi nalalabi sa yakap mo't halik, sa ngiti mo ay tamis. Magkakalayo, walang sandali hindi nalalabi sa yakap mo't halik, sa ngiti mo. Araw at gabi ay panalangin ko na sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali hindi nalalabi
Manipot pa yung dati nga sa may mga kabsat, isumot na po ti income pagpakadaan iti tangatang, katsapay lang kumata na kaibati kami, iti sang kabasit nga liwliwarag ragsak di tapos po siyo. Ayan, so, Manong, Kuya, before that, ayan, dawatin Yes. tayo man iti imatang dagiti Guest singer sayo. Guest singer sayo itang Malem. Ayan, iban tayo dati, Vanji, Kuya Buddy, Aliyah, ayan, halina kayo rito. Maraming salamat sa laging pagiging present kapag tinatawag namin kayo. Maraming thank you. Ayan, gusto kong batiin nyo silang lahat. Ayan! Ay, Aliyah muna tayo. Aha. Ayan, so maraming salamat po sa mga nanood ngayon. And once again, happy Valentine's to all of you. Thank you. Ayun. Ayan, maraming salamat po sa mga nanood, mga nag-request, ganon. Ayan. Happy Valentine's po. Ako po si Evangeline Alberva. Huwag niyo po kakalimutan na i-subscribe ang YouTube channel ko para makita niyo po yung mga kanta ko po doon. Saka yung kanta naming mag-ina po. Okay. Evangeline Alberva. May YouTube channel. Ayun. Ayan, next, si Kuya Buddy. Kumar. Okay. Yaman na kapanin kakabsat, iti ba nangawis yung Mas nagla ko di peryaan. Ay, taya lamang. Agyaman kami. Iti rayaw ni Ilocano nga kanayon nga mayat nga sumursuporta kanyami. Yes. Always nga ipupus na kami. And a blessing, a big blessing to us. Na Yes. ang family rayaw ni Ilocano. Wow. DJ Marvin, DJ Ray, and DJ Klang. Yes. And also all the sponsors of this rayaw ni Ilocano. Aha. Kahit nakabsatan nyo kumalip-lipatan, kaya nag-subscribe kayo Yes. iti YouTube channel, Buddy Gumaro. Kaya kastan, happy Valentine's. I love you too. Nanay. I love you all ko naman. Love you daw. Love you daw, Ate Beth. Ayan. Once again, maraming salamat po sa lahat ng mga nakisaya ngayong araw sa special live ng Rayaw ni Ilocano ngayong Valentine's Day. Once again, maraming salamat din po sa ating mga star senders, new followers, sharers, and especially sa ating mga sponsors. Yes. Once again, ayan, ang nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano, walang iba po si DJ Klang lamang po. Awan man na po tinaging ka-Valentine's ko, ka partner ko tatangal daw. Sigurado kada kayo kakabsat, kaya ito sumar no nga Valentine. 5 taon, mga ka-partner ko. Nakadumot ang may isa lang. May isa lang gaya. May isa lang. Ay, kung na lang ma. Aw! Tiko na lang nga po. Iti kinaragsak itatiray aw. Naragragsak tupay no di kay to apo bitaw kada kami. Yes. Lalalo ko mga madu tayo. Patib ka rin yung apo tinagam nyo na nyaman na pagsubok nga dumdum ting tibiyag tayo. Oh. Laban lang kakabsat. Kasi Yan. na talaga tibiyag. Yan, Yan. tama na. Siya ni DJ Reventor. Apay kura, Lamay. ulit siya. Siya ni nataer nataraki na gwapo. Ken kagagwapuan dito ya. Rayaw ni Ilocano. Aha. DJ Reventor lamang po. Alright, kata Shakmat nga dapo dati na namuunay nga Pinduter Show. Marvin Agne nga mangibagbaka da kayo nga Diyos ti Agnina, Diyos ti Mang Tarabay kadatay amin nga pada-pada. Alakasan! Goodbye! Bye, everyone! Happy Valentine's Day! Hoy! Ani mabayaton? Baka palagi. Hindi sugod kami.
Ay,